niya kita nakita. Parang, Wala ako nadama. parang mahina naman to. Ako kasama na kita. Hindi ko marinig na maayos. Lalo na pag crowded. Kala ko pa yung araw na nagkalapit tayo. Ako, ang ingay pa ng background. Hindi ko na nga marinig na maayos. May araw na parang Anyway, before we start, meron akong na-discovering application or online app na pwede natin ma-improve ang sound or audio ng ating video. So ano ito? Keep watching. Don't go away. Magbabalik ang CMS TV channel. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Once again, you're here at CMS TV channel. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking munting channel. So this is another content na ginawa ko para mag-share or magbahagi sa inyo kung ano nga ba ang kahalagahan ng ating audio or audio mic para kapag halimbawang nanonood tayo sa video na ginagawa natin or kung meron tayong project sa school, meron tayong for vlog na content. Ngayon, kung hindi pa natin kayang bumili ng mic, so ito yung pinaka-best way na i-share ko sa inyo dahil meron akong na-discover na application, or this is not actually the application, this is the online site na pwede natin i-improve ang ating audio sound sa video. Mga ka-share ko ngayon, i-share ko sa inyo kung saan tayo pupuntang online site para ma-improve natin ang ating audio sound. Right? So, simulan na natin. Okay, so sundan nyo lang ako mga ka-share ko. Ang gagawin natin, pumunta lang tayo sa Chrome at ilagay ang www.VIDEOLOUDER.com. And then, enter. Tapos, mapapunta na tayo dito sa appearance or physical appearance ng VIDEOLOUDER. Ang nakalagay dito is increase video volume online. So, ang gagawin natin, may makikita tayo dito na select video file max 500 MB. So, ang gagawin nyo, i-click nyo lang yung browse at hanapin nyo yung video kung saan nakalagay yung files or yung video na yon. So, dito tayo sa files or depende kung dyan sa inyo kung saan nyo linagay. So, dito ako sa may files. And then, hahanapin ko. Right, so nandito yung video ng aking pamangkin, which is ito yung mahina nga po. Hindi malakas ang boses niya dito nga dahil wala naman po siyang mic na ginagamit. Talagang ginamit niya is yung audio lang ng cellphone. So right, so i-upload na natin. Okay, kapag ka na-select mo na yung file na yon or yung video na yon, pumunta ka naman dito sa may bandang baba, dito sa may increase volume. Select action, ang nakalagay dito is increase volume. So, dahil nakalagay na ang increase volume, huwag mo nang galawin dahil ang baba niyan is decrease volume na ang nakalagay. So, hindi na natin gagalawin yan. Ang gagalawin na lang natin is itong how many decibels, dB, o yung kung gaano kalakas ang gusto mong gamitin. So, okay. Dito may mga choices na nakalagay. 3.5, 4, 4.5, 5, 5.5, 6, and 6.5, 7, 7.5, and 8, 8.5, 9, 9.5, 10, 10.5, hanggang sa umabot siya sa, dami kong sinabi, ang haba pala nito, 50 decibels. Malawak yung range na pwede mong gamitin para mas mapalakas mo yung tunog ng audio ng video mo. Malakas na ang audio kapag ginamit mo yung 8.5 decibels.
So ako ngayon, dahil na-try ko na yung 8.5, gagamitin natin yung 10 decibels. So ngayon, itatry ko yung 10 decibels. First time kong gagamit nitong range ng volume na to. Ngayon, kapag halimbawa na-select mo na yung choice mo kung gaano kalakas, ang gagawin mo na, upload the file. So, select natin. Ang makikita mo dito is uploading. So, pagka nag-stop na yan, meaning okay na yung video. Ayan, so, alright, so, after ng uploading, makikita mo may nakalagay, completed, and then download file. So, ang MB niya is 9.00 MB. Ang gagawin ko nito, or gagawin natin, should I say, i-click natin yung download file. Kasi ito nga po yung in-increase na natin yung volume. Alright, so, click natin or select natin yung volume, download file. Okay, so makikita natin siya dito sa may files, sa downloads. Downloaded na ang ating video na ginamitan natin ng increase volume. Ngayon punta na tayo sa gallery, makikita natin yung old at saka yung bago or yung ginamitan natin ng online audio louder. So i-click natin, i-try natin kung malakas nga siya. Malakas. Alright, so ngayon, pagsasabayin ko i-play yung dalawang video na to, yung luma at yung ginamitan natin ng VIDEOLOUDER. Paghanga. Nung una kitang makita, wala akong nadama. Pero nang nakausap at nakasama na kita, ang tingin ko ay biglang nag-iba. Naalala ko pa yung araw na nagkalapit tayong dalawa. Nung araw na sabay nating pinagsaluhan ng kwento at tawa. Nung araw na parang tayong dalawa at wala akong ibang nakikita. Nung araw na nakapokus tayo sa isa't isa. Lahat ng alang-alang iyon sa akin is sariwa pa. Pati yung feeling na ramdam. So obviously, mga ka-Shaikon, malaki ang changes nung video na ginamitan natin ng VIDEOLOUDER. Talagang nag-improve. So, I recommended this online site sa mga wala pang Buya mic para mas lalong lumakas ang audio nyo. And also para sa mga viewers nyo na gustong marinig ng klaro ang inyong boses, maganda na gumamit kayo nito. Kasi hindi mo na kailangan bumili ng mic. Gamit lang ang online site na to is mapapalakas mo na ang audio mo. So, I hope na nakatulong ako sa problema mo na noon ay problemado ka dahil sa mahina ang audio ng cellphone mo. And now, here it comes. Mayroon na tayong bagong discovery na online site na kung saan mas lalong in-enhance yung audio natin. Alright, so that's all for my video today. Kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, makikisuyo lang ako sa isang subscribe mo, malaking tulong na po yan para sa akin. And also, kung mabait po kayo, sana po wag niyong i-skip yung ads dahil malaking tulong po yan sa pamilya ko. Salamat po sa inyong oras at panahon na iginugol nyo para panoorin ang content kong ito. Ingat po kayong palagi. Have a great day. Before you came round, my heart would never beat much faster. Before you came